garlic, onion, lemon, cherry tomato, mushroom, and spinach. Here's our salmon. Tara, hugasan natin siya, no? Yan na lang nga. Okay. Ayun, ayun. Tapos, ayan siya. Ayan. Tapos, ano siya mangyayari dyan? Oh, ganyan. Hindi kayo, pero kailangan islakihan. Ganyan siya. Tak. Tapos parang ganyan siya. Ang mangyayari dyan, ganyan siya. Tara. Tapos eto, lagyan natin ito konti. Parang nangyayari siya. Oh, ganyan. Ano mangyayari dyan? Ganyan. Tapos eto, lagyan natin konti. Shhh. Ganyan ang mangyayari dyan. Ganyan. Diba? Siya na siya. Tak. Dami. Oh, diba? Salt. Ayan. And pepper. Ayan siya. Ayan siya. Ah, diba? Ganyan. Tak. Tapos, ano tayo na? Ating, ayan. Ayan siya. Then, ayan siya. Then, eto siya. And then, eto siya. Tara! Diba? Oh, ayan, yung ating kaartihan. Diba? Pak. Pak. Pwede na tayo mag-saute. Lagday tayo ng olive oil. Konti lang kasi marami natin yung onions. Next natin yung ating mushroom. Ating garlic. Ating cherry tomato. Diba? Maglagay tayo ng little of salt, pepper, garlic powder, all-purpose seasoning, and then our is heavy cream.
heavy cream natin. Cream. Ayan. Sarap yan Sarap yan guys. Sarap yan. Ating spinach. Ayan. Spinach is lots of iron. Ang ating sauce. So, pwede na natin ilagay yung ating salmon. Taran! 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 And then, taran! Diba? And then, taran! And of course, is lagay natin yung ating, may onion pa, lagay natin yung ating, ayan, ayan, tara, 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 and tara, ayan siya. Diba? Takpan natin. Pak! And eto na siya. Ang ating lemon salmon with mushroom and cherry tomato. Ready for dinner, guys. And it's time to taste.